Lucid, this be crazy! Ikit inamistom to kay aladang kalakamay kay kasapoy walang kas kay flow nikit may katyo kay say mood feed ba say revised dagat ba sa kay ikit mo ay pasa ng alas dos po ng alas na street po basta nga nakila tas minutos minutos wala nang palang pixel po dahil sa tanong na sa tiktok una ka reels pansit pula may kakin to the big ganda yung feel po iglo sa nika sa tayo protein ba Spread ng losay ka Pitas magtak mo may ignagis ng bago ng playgo Ikilya ka na ibat baro Sino na ako paway raw Ikaw yung sinapalighting bit Mas ikaw sinapamay daw Ang gamaman mas datik natis night pa be home raw Ganun mo Kasi fight net da for example umamisit As in yan ang pipit Yan ang pipit Kasi ikit siyo na lang Ikaw siyo